Mga highlights ng madamdaming pagbabahagi at revelasyon ni Aramina kay Tony Gonzaga. Alamin ang buong detalye. Magandang araw mga kaibigan, welcome back to our YouTube channel, Be Truth. Isang pagbabahagi at madamdaming revelasyon ng isang nag-iisang millennium goddess na si Hazel Pascual Reyes o mas kilalang pangalang Aramina sa isang ultimate multimedia superstar, Tony Gonzaga, sa kanyang Tony Talks interview. Isa sa ibinahagi ni Aramina sa katanungan ni Tony kung kailan nga ba siya nag-uumpisang magpa-sexy bilang artista. Ayon kay Ara, nag-umpisa umano siya noong 15 years old pa lamang ito. Noong mga panahon na iyon umano ay feeling niya ready na siya dito, subalit hindi pa pala. Na para di umanong first day, last day na sa sinihan, kaya nabigo siya dito. At ang nakakatuwa pa, hindi umano pinapasok ang bida sa sinihan dahil nga minor de edad pa siya noon. Noong 18 years old naman di umano ay kanyang sinubukan uli at doon nagsimula ang kanyang proyektong ginawa na Maldita at pumatok ito. Doon rin pala unti-unting nakilala si Aramina. Ayon sa kanyang pagbabahagi kay Tony, nahihirapan umano siyang magpa-sexy dahil ayaw ng kanyang ama. Bakit daw kasi niya gagawin ito na kumakain naman umano ng 3 beses sa isang araw? Nagawa lang umano niya bilang isang challenge dahil palagi di umanong sinasabi ng kanyang ina na wala pa rin di umanong nangyayari sa karir niya. Mahirap man ito para sa kanya pero kanyang sinubukan upang may mapapatunayan. At hindi naman ito nabigo dahil sumikat naman siya nito. Tinanong siya ni Tony kung sa lahat umanong nangyayari sa kanya, kung may pinagsisihan nga ba ito. Ang sagot naman niya, para sa kanya lahat ni umanong nangyayari sa buhay niya o sa atin ay may rason. Dagdag pa ni Ara, dahil din kasi umano sa pag-aartista niya, doon niya nakilala ang kanyang tunay na ama na si Chuck sa tulong ng mga kaibigan at kagrupo umano sa kanilang That's Entertainment campaigns. Sa mga panahon na iyon, marami na siyang pagdududa dahil hindi lang sa sinabi ng iba kundi mismo ramdam niya ang luksong dugo. Subalit dahil nga mapagbiro ang kapalaran, hindi niya ito nakilalang lubos. Sa 6 taon di umano niyang paghahanap ng kanyang ama ay 21 years old lamang umano niya itong nakumpirma. Sa panahon at edad na iyon, ayon kay Ara, ay doon lamang din umano niya naramdaman na kumpleto siya. 2001 umano niyang nakumpirma ang ama. At 2002 naman siyang nanalo bilang best actress. Ibinahagi rin ni Ara patungkol sa kanyang pagsikat bilang singer sa kantang Ayayay Pag-ibig. Sinabi niya na naging soft lamang ang tono nito ayon sa ideya ni Ma'am Charo. Dagdag pang tanong ni Tony kung may relasyon nga ba siyang pagsisisihan at ibinahagi ni Ara ang madamdaming sagot base sa kanyang karanasan. Ayon kay Ara, lahat di umano kasing nangyayari sa atin ay may rason to make a better person at to learn something. At ang tinutukoy ni Ara dito, isa umano siya sa tao na napakahaba ang pasensya. Iba-iba din kasi umano ang kanyang nakasalamuha at hindi siya palaaway. Dagdag pa ni Ara, hindi niya akalain na siya'y mag-aasawa dahil very independent ito, very career-oriented at very workaholic. Prioridad di umano kasi niya ang kanyang pamilya. Gusto niyang ma-settled muna ang kanyang mga kapatid bago siya. Ibinahagi rin ni Aramina kung paano sila nagkakilala ng kanyang asawang si Jay Valmarines. Ayon sa kanyang pagbabahagi, na-meet umano niya ang kanyang asawa noong siya ay 40s, na kaya ayon kay Tony, totoo nga talaga ang sinasabi na life begins at 40s. Tinanong siya ni Tony kung ano nga ba ang dahilan kung bakit napayes siya sa kanyang asawa. Sagot naman ni Ara, persistent di umano kasi. Kahit paulit-ulit pa niya itong sinasabi na hindi niya crush ito, hindi pa rin ito tumitigil. Sobrang tiyaga umano at mabait at doon niya napatunayan na talagang seryoso si Dave. Dagdag pa dito, napansin di umano ni Tony si Ara na bukod pa sa pagiging artista ay mahilig rin ito magninegosyo. Kaya sinabi ni Ara ang kagandahan ng kanyang asawa ay palagi rin siyang tinuturuan. Na ayon pa kay Tony, yan di umano ang kagandahan sa pag-aasawa na we learn from each other, grow together, and build dreams together. Bukod pa dito,
Ibinahagi rin ni Ara patungkol sa katanungan ni Tony kung ano nga ba ang gustong ituro niya sa kanyang anak na si Mandy. Ayon kay Ara, madasalin at pagiging mapait. Ibinahagi rin niya na kaya umano ayaw niyang papalit-palit ng boyfriends dahil ayaw niya itong makita ni Mandy. At galing din umano sila sa broken family. Subalit para sa kanya, hindi umano ginusto na maging broken family. Ang importante rin, mas lumaki pa ang kanilang pamilya. A good person ay isang asal na gusto ni Arang iiwan sa kanyang anak bilang kagandahang ehemplo. Patungkol naman umano sa karir niya, imahe lang naman ito at walang katotohanan sa totoong buhay. Narito rin ang mga nakakabilib at mga inspirational na sagot patungkol sa katanungan ni Tony. What are you grateful for? Ayon kay Ara, grateful umano siya sa lahat ng mga taong sumusuporta sa kanya. Mga tauhan man, kaibigan, anak at pamilya, at pati na rin sa industriya. Pinasalamatan niya ang lahat na sumusuporta sa kanya. At ang mala inspirational niyang sagot at pagbabahagi sa tatlong dekada niya sa showbiz na ayon sa kanya lahat ng bagay ay temporary lamang kaya ito'y laging ingatan. Dapat umanong palaging grounded sa kahit anuman ang iyong kinaroroonan. Anumang tagumpay ang naabot sa buhay ay dapat umanong mananatiling humble at kind ito. Mga kaibigan, anong masasabi mo dito? Ano man ang iyong opinion o komento, welcome kayo dito. Maraming salamat po. By the way mga kaibigan, mag-shoutout na naman po tayo sa mga latest or newest comment ng aming minamahal na viewers. Malakas ang shoutout po kina Bella Marico, Caridad Bagalanon, Cora Gordon, Cecilia Xerpo, Thelma Sadia Baklig, Wilma Batusin, Norma Tayag, Teresita Pineda, Arlene Angas, Gloria Tercero, Angels, Madge, I'm Aguirre, Rosel Grande, Elsie Puot Boyle, Cheska Minduro, Sinaida Abbas, Lorna Garces, Sedeng Quereng, Marilyn De La Cruz, Angela Espiritu, Edgar Bulacito, Sinaida Francesco, Chloe Cleo Henry, Alicia Alicia, Virginia Rubiso, Daniela Oshero, Bernadette Asuncion, Arin May Ogabar, Lorena Atkins, Tintin Chen, at Consuelo Mariano. Malakas ang palakpak po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa inyong pagbibisita at pag-effort na rin na magkomento. Pasalamatan din po namin kayong lahat naming minamahal na viewers. Nag-comment man po kayo o hindi, na-appreciate po namin ang inyong pagbibisita. Taos puso po naming pinapasalamatan ang inyong ibinahaging oras upang mabisita ang aming munting channel. Saan man po kayo naroroon, mag-ingat po kayo lagi. Malakas ang palakpak po sa inyong lahat. God bless us po at maraming salamat.